My top 10 YouTube Shorts. Hi guys, makikita natin yung mga YouTube Shorts ko na in-upload na nakapagbigay ng maraming subscribers sa channel ko. Top 1 5,169 views plus Wow. 5 subscribers. Top 2 2,321 5 subscribers. Top 3 Wow, 11 subscribers plus 2,119 viewers. Top 4 Plus 6 subscribers, 1,951 viewers. Top 5 8 subscribers, 1,873 views. Top 6 1,464 views plus 3 subscribers. Top 7 Plus 6 subscribers, 1,256 views. Top 8 1,071 views plus 3 subscribers. Top 9 Ito walang subscribers pero malaki pa rin ang tulong nito in the future. At marami siyang views. Top 10 596 views tapos 2 subscribers. At yun guys, share ko lang yung mga nakatulong sa YouTube Shorts. At malaki talaga ang tulong nito para mapalago ang ating mga channel. Ang mga subscribers natin dito ay makakonvert natin na manood sa ating mga long video in the future upload. Kaya naman, don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para lagi kayong updated sa mga latest uploaded video. Maraming salamat po mga ka-Juans! Wow.